Magandang tanghali Pilipinas. Umpisahan po natin ang unang press briefing natin sa buwan ng Hulyo sa isang mabuting balita. Papasada na po ang bukas ang atres ng Hulyo ang may higit na 6,000 roadworthy traditional jeepney sa Metro Manila sa may 40 siyam na ruta. Ito po ay ang inyong mga jeepneys na currently ay number 1, na-register as roadworthy ng LTO at number 2, meron pong personal passenger insurance policy. Mananatiling 9 pesos po ang pamasahe sa unang 4 na kilometro at dagdag na 1.50 pesos sa bawat kilometro. Ulitin po namin, ito po ang sabi ng DOTR, and I quote, "The LTFRB emphasizes to the traditional PUJ operators that they must provide PUJs that are currently registered roadworthy with the Land Transportation Office and with valid personal passenger insurance policy." At siyempre po, kinakailangan merong social distancing, nakasuot ng mask ang mga tao at kung pwede po, talagang dapat po merong disinfectant. Makikita nyo po sa ating infographic ngayon ang mga ruta. Hindi ko na po babasahin dahil medyo marami po sila, pero pakibasa na lang po sa screen. Inaasahan natin na ang susunod ang mga operator at super sa mga safety operations tulad ng pagsuot ng maskara at guantes at ang maximum 50% operating capacity. Ito naman po ang update natin sa second tranche ng Social Amelioration Program. Nakapagbigay na po ang DSWD ng 6.8 billion na may ayuda sa 1,346,444 na mga pamilya. Ito po naman po ang mga financial services which were top para tumulong sa pagbibigay po ng ating ayuda. Ang RCBC, Robinsons Bank, Union Bank, GCash, Paymaya at StarPay. Sa issue naman po ng Joint Administrative Order number 2020-001 on the health and safety protocols for the conduct of film and audiovisual production shoots and audiovisual activities during COVID-19 pandemic na inilabas po ng Film Development Council of the Philippines kasamang Department of Health at Department of Labor and Employment. Ito po ay mapapatupad dahil ito po ay register na po sa National Administrative Registry ng UP Law Center, pero magkakaroon po ng mas mahaba pang usapin sa panig po ng DOLE, DTI, DOH at yung mga stakeholders po sa ating film and TV industry. Titignan po natin kung merong dapat repasuhin dito sa mga guidelines. Ang mga sasali po sa usapin ay ang Philippine Motion Picture Producers Association, the Inter-Alliance Guild of the Philippines, Television and Advertising Industry IJA, and Directors Guild of the Philippines. Meron po tayong naiwan na isang tanong noong nakaraan nating press briefing tungkol sa mga donasyon na natanggap ng pamahalaan laban sa COVID-19. Well, ayon po sa Department of Health, as of June 26, 2020, ito po ang ilan sa mga medical products na na-donate. Surgical masks, 6,425,950, N95 masks, 39,440. Ang N95 mask po ay 390,440. Ang ventilators po ay 201. Ang PPEs at medical coveralls ay 291,279. Pumunta naman po tayo sa COVID-19 update. Meron na po tayong 38,511 na kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa bilang na ito, 24,638 po or 94.7 ang mga mild cases. 140 naman po ang severe or 0.05, 27 or 0.1 ang critical. Nasa 1,240 naman po o 4.7% ang mga asymptomatic. Sa bilang na ito, pumalo na po sa mahigit 10,000 or 10,438 ang gumaling.
Samantalang apat po ang naiulat na binawian ng buhay. Sumatotal ngayon po, meron na tayong 1,270 na mga namatay. Ito naman po ang confirmed COVID-19 deaths by date of death. Makakita po natin na pababa po siya, bagamat meron pong period sa June na bahagyang tumaas, pero bumaba na naman po muli ang mga namamatay sa pang-araw-araw. Ang ating daily positivity rate po, makikita po natin na parang nag-plateau siya from June, sa buwan po ng June. Ito po ay more or less stable at ngayon po ang positivity rate natin ay 7.12. Ibig sabihin po dyan, 7 out of 100 persons actually tested positive for COVID-19. Ang patuloy na pagbababa ng mga namamatay sa virus ay matuturi nating small victory po, no? Ang tagumpay na ito, gaano man kaliit, ay tagumpay na masasabi. Ano po ba ang ibig sabihin nito? Sa pagbabago ng ugali at nakasanayan tulad ng pagsusuot ng face mask, paghuhugas ng kamay, pagsusocial distancing, mananaig tayo laban sa sakit. Ganito rin po ang ibig kong sabihin tungkol sa Universidad ng Pilipinas. Hindi po natin kalaban o kakompetensya ang UP. Hindi po gaya ng maraming UP graduate. Ako po high school pa lang, nag-aral na po ako sa UP hanggang College of Law at nagturo pa po ako ng 15 taon full-time bago po ako pumasok ng Kongreso. So hindi ko po i-consider na kalaban ng UP. UP naming mahal po yan at bagamat ang last time nanalo po sa UAAP, freshman pa ako sa UP College of Law. No? Ang ibig sabihin ko lang po, meron naman tayo mga sandata po na po pwedeng gamitin laban sa mas mabilis na pagkalat ng COVID-19. Nandiyan na nga po yung masks, social distancing, paghugas ng kamay, at pananatiling malusog. So kung ang mathematical formula po ay nagsabi na ang forecast ay 40,000, at nung hinimo ko po kayong lahat na gawin natin ang lahat para hindi po tayo umabot ng 40,000, at lumabas naman po sa datos hanggang ngayon po, no? Wala pa tayo sa 40,000, pangalawang araw ng Hulyo. Yung time po na inanunsyo ko nung last press conference natin, mga 37,000 po. No? So talagang nagalak po ako dahil ang tingin ko, marami naman pong nakinig sa atin, nag-practice ng social distancing, so nagsuot ng mask para mapababa nga po ang pagkalat ng sakit. Huwag niyo pong mamasamain, pero tingin ko po, hindi ko po titigil itong prosesong ito. Papakita po natin kung anong projection, kung nasaan na tayo in relation to the projection, at hihimukin ko pa rin po ang taong bayan na gawin ang lahat para wag nating makamit yung projected number. So ngayon po ang projection nila para sa Hulyo, 60 to 70,000 new cases. Mga Pilipino, mga kababayan, wag tayo pong pumayag na pumalo ng 60 to 70,000 ang kaso ng COVID. Kaya po nating pabagalin ang proseso, magsuot po ng mask, mag-social distancing, maghugas ng kamay. Tandaan nyo lang po ang nakikita nyo sa ating rostrum ngayon. Pwede ba ho yun? Again po, no, sa mga taga-UP, pwede ba ho? Ako'y taga-UP rin, no? Mas matagal pong tinagal ko dyan sa UP, no? Kaysa sa marami, UP naming mahal pa rin po. Okay. Ngayon po, habang inaantay po natin si Chief Implementer Secretary Galvez at si DILG Secretary Anyo na pareho pong nanggaling sa Cebu kahapon at ngayong araw, siguro po mag-proceed na muna tayo sa ating question and answer. No? But at any time, po pwede pong dumating si Secretary Galvez at si Secretary Anyo. Wala daw po silang prepared presentation, pero sasali po sila sa ating question and answer. Yes. First question po, Joyce Balancio of ABS-CBN. Good afternoon po, Secretary. In your interview this morning, sabi po ninyo meron kayong ibibigay na update doon sa desisyon ni Pangulong Duterte sa anti-terror bill. Ano na po ang ating update doon, Secretary? Wala na po sa lamesa ng Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. Nailipat na po yan sa tanggapan ni Executive Secretary for final review. At ibig sabihin po, meron na pong memorandum na recommending a course of action to the President.
subject to final approval lang po siguro yan ni Executive Secretary at dadalhin na po sa lamesa ni Presidente. Opo. Secretary, also in your interview kanina nabanggit ninyo na halos plansyado na po yung Bayanihan 2 and the executive branch is ready to ask Congress for a special session. Kailan po natin ina-expect si Pangulong Duterte to make a formal announcement asking Congress for the special session at dapat po by next week ay masimula na po itong special session na ito? Well, wala pa pong timeline, no? Pero ito po kasi yung first time na narinig ko kay Secretary Dominguez na more or less plansyado na sila, no? At first time din na kinumpirma niya na hihingi tayo ng special session sa Kongreso. Noong mga nakalipas na araw, ang mga nakukuha kong mga balita ay baka sa regular session na lang, pero ang sabi po ni Secretary Dominguez, kailangan po natin yan, no? So, kaya po binalita ko na magpapatawag na ng special session, ngayon pong mukhang plansyado na yung magiging laman ng Bayanihan 2 legislation. Opo. By next week po kaya to, Secretary, before mag-SONA, kailan po kaya at least estimate time? Siyempre po, dahil special session siya, it will have to be before SONA, dahil kung after SONA, regular session na po siya, no? So, antay-antayin lang po natin. Ang importanteng balita po, plansyado na ata. At yun na nga po, nanggaling na po sa bibig ni Secretary Dominguez na po pwede na pong magpatawag ng special session. Opo, nabanggit niyo rin po, Secretary, may out-of-town activity si Pangulong Duterte this coming weekend. Can you give us more details? Ano po itong mga magiging aktibidad ng Pangulo? Unfortunately po, I cannot provide you with details, but we will of course apprise you kung ano po ang ginagawa ng ating Presidente. Last na po, will he visit po yung wake po nitong soldiers natin sa Hulo? Well, ang alam ko po ay meron nga pong mga schedule na mga aktibidades ng Presidente, but for security reasons, hindi po pwedeng i-anunsyo. Hanggang doon na lang po. Thank you very much, Joyce. Yusek Roque, please. Thank you, sir. Thank you. Good afternoon, Secretary Roque. Ang tanong po mula kay Belia Carriazo ng Bandera, dahil daw po dun sa statement nyo on supposed beating the UP projection on COVID, many are saying that it's not a fight with UP experts but rather on warning or winning the battle against COVID. Kasi even there are differences in numbers, the fact remains that people who are infected with the virus are increasing, and based on daily figures, halos 1,000 or more than 500 po yung average daily increase ng COVID cases, and it's alarming. Any reaction daw po? Well, na-address ko na po yan kanina, no? Hindi po tayo nakikompetensya sa UP, hindi po natin linalabanan ng UP. Kaibigan ko po yung mga yan. Ako nga po ang nag-imbita rito kay Dr. Mahal Lagmay, kung naalala nyo, no? Para magbigay ng presentation ko ano yung mga UP presentation, no? At tingin ko po importante yung mga forecast na yan. At ginamit ko lang po yung forecast para himukin nga ang taong bayan. Huwag tayong umabot dun sa forecast ng dami ng COVID. So ibig sabihin po, gumagawa po tayo ng mga pamamaraan para nga himukin ng taong bayan, mas maging matindi po ang ating kasagutan dito sa problema ng COVID. At kaya naman po yan dahil napapatunayan nga natin na sa pamamagitan ng pagsuot ng mask, social distancing at paghuhugas ng kamay, napakalaki po ng tsansa na hindi kayo dadapuan ng sakot nito. Tanong pa rin mula kay Belia Carriazo, yun daw pong recommendation ni Secretary Dominguez kay President Duterte during the last meeting na kailangan daw pong mag-shift ang NCR sa MGCQ dahil sa economic consideration. Are we getting a hint on what to expect on July 16 despite COVID cases are increasing as evident by localized lockdown being imposed by LGUs because yung fresh COVID cases? Well, ulitin ko po, no? Yung pagdami po ng kaso, hindi po yan ang katangi-tanging basihan kung anong magiging klasifikasyon natin. Ang tinitignan po talaga natin yung case doubling rate, ganong kabilis yung pag-doble ng COVID. Kapag 7 po days, po pwede na ng GCQ yan, no? Pero kung mas matagal na po o maabot ng 10 araw, yan po pwede na mag-MGCQ. Pero tingin ko po, persuasive din naman po ang naging presentasyon ni Secretary Dominguez sa ating Presidente na talagang ginawa natin ang lahat para mapapigil ang pagkalat ng sakit at gagawin pa rin natin ang lahat. Pero dumating na tayo sa punto na kinakailangan din natin buksan ang ekonomiya nang hindi naman tayo mamatay sa gutom dahil walang hanap buhay.
Now, hindi naman po ibig sabihin na ititigil na lahat natin ang laban sa COVID-19. Ipagpapatuloy po natin yan. Paano po? Una, hygiene, masks, distancing, and washing of hands. Pangalawa, papaintingin po natin yung testing. Talagang aabutin po natin yung 32,000 a day na tinatarget natin dahil kung hindi po, maraming magkakalat ng sakit. At pag napainting na po natin ang testing, talagang padadamihin po natin ang tracers nang sa ganon, hindi na nga po kumalat yung sakit dahil iisa-isa natin yung mga nakahalubilo na mga may sakit na COVID-19. At pangatlo po, siyempre, i-isolate natin sila. Kaya nga po marami na tayong We Heal as One centers, hindi lang po dito sa Metro Manila at sa Luzon, pati na rin po sa Visayas, sa Cebu, binanggit Project NOAA, no? Kasama po ako sa nag-inaugurate niya, no? At bukod pa dyan, doon sa ating T3, kinakailangan din siyempre na buksan din yung transportasyon natin para nga makapagpunta sa kanilang mga trabaho yung ating mga manggagawa. At pang-apat po, hindi po rin natin ititigil ang pagdedeklara ng ECQ. Kaya nga lang po, gagawin nating granular lockdowns, localized lockdown. At napapansin nyo naman po sa balita dito sa Metro Manila, napakadaming mga mayor din po na nagla-lockdown ng mga localized areas. Dahil yan pa rin po ang taktika natin para nga hindi lalong kumalat ang sakit. Pero ang sinasabi ko lang po, kung susundin naman natin itong mga bagay-bagay nito, yung new normal hygienic practices, T3, localized lockdowns, kaya pa rin nating pabagalin ang pagkalat ng sakit habang nag-aantay ng virus at habang nag-aantay po ng vaccine laban sa virus at at the same time, pwede naman pumbuksan ng ekonomiya para tayo po ay makapaghanap buhay ng mahusay. Sensya na po, medyo mahaba yung sagot. Tanong pa rin po mula kay Belia Carriazo, yung daw po nangyari sa Santa Cruz, Manila kung saan may mga miyembro ng isang pamilya ang namatay matapos mag-party at tinamaan ng COVID. Nagiging common scenario na daw po ngayon sa mga kalye ang pagkukumpulan at pag-iinuman after malif yung liquor ban. And yung barangay captain ng lugar even quoted as saying na hindi nagkulang ang barangay sa pagpapaalala sa mga residente sa threat ng COVID. Ano po ang gagawing aksyon ng IATF sa nangyaring problema? Well, unang-una po, talagang pinararating natin ang mensahe. Nasa kamay po natin kung ano mangyayari sa atin dito sa gitna ng pandemyang ito. Kung magpupumilit po tayo na magkumpulan, talagang yan po ang 100% sure way na ikalat ang virus na ito. So paalala po, kinakailangan social distancing, pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay, paulit-ulit na po, parang silang plaka, okay lang po yan dahil yan lang po talagang sandata natin laban sa COVID-19. Pero kung ano pong gagawin, siguro po rin, bagamat tayo po ay nasa GCQ, ang mga kapulisan ay dapat talagang mas magpainting pa ng kanilang pagpapatrol at talagang sabihin ng mga tao na hindi dapat nagkukumpul-kumpol, hindi dapat nagiinuman sa kalye. Okay, Trish Terada, Good afternoon, CNN Secretary. Philippines. Sir, follow-up lang po dun sa anti-terror bill, no? Since nakarating na po, or dun at least kay ES yung APB, yung kopya po, ano po yung naging recommendations ng DOJ? And will Malacañang adopt the recommendations completely po? Hindi ko po alam. This is covered by executive privilege, no? I'm not privy to their recommendations to the President po. Okay, so sir, doon na lang po nung June 30 that marked the 4th year of the President in office. Ano po yung assessment natin sa Malacañang dun sa 4th year ng Pangulo, and ano po yung ine-expect natin na magiging top priorities in the last 2 years, sir? Well, we have limited time, pero masasabi ko naman po no, na bago tayo tamaan ng pandemya, we had the best performing economy, not just in Southeast Asia, one of the best in the whole world. We averaged 6.5% growth annually since in the past 4 years. Inflation is under control. Interest rates were low. We had record credit rating attesting to the fact na naniniwala po yung mga nagpapautang na tama ang ating mga ginagawang mga pulisiya. No? So it was actually a great performance as far as the economy is concerned.
As far as approval of the President is concerned, hindi po bumababa yan sa 80%. So, approve po ang taong bayan sa mga ginagawa ng Presidente. Kasama na rin po dyan yung kampanya laban sa pinagbabawal na droga. No? Unfortunately, tinamaan po tayo ng pandemya, pero sang-ayon po sa mga survey din, ay talagang overwhelming majority ng ating mga kababayan, suportado naman po ang mga aksyon na ginawa ng ating Presidente. At ibabalik ko po sa inyo yung katotohanan na based din sa UP study, kung hindi po tayo nagkaroon ng lockdown, as much as 3 million ang ating naging kaso sana ng COVID-19. So it's been a great 4 years. Meron po tayong pagsubok, pero dahil meron po tayong very sound fundamentals, makakaahon din po tayo dito sa pagsubok ng COVID-19. Well, sir, in the last 4 years, we've also seen the President's strong political will. And I mentioned this because, sir, ngayon po, mainit na issue yung sa ABS-CBN. And may any chance, sir, nag-react na po ba or may nabanggit po ba si President about dun po sa hinaing ng mga workers? Ano po ba yung magiging plano? Because these are 11,000, we're talking about at least 11,000 people. Ano po yung magiging plano para sa kanila ng gobyerno? Well, ayon po sa DOLE, no, hindi naman po 11,000 but it's 4,000 no, employees. No. Yan po ay sang-ayon din sa mga submissions ng ABS-CBN sa DOLE. So linawin po natin 4,000. No. At ang sabi po ni Secretary Bello nung huli ko siyang panauhin dito, hindi naman po automatic na mawawalan sila ng trabaho dahil hindi po automatic na palibasa wala silang prangkisa ay wala na rin silang trabaho. Ang ABS-CBN naman po nagpapatuloy pa rin ng broadcast, no, lalong-lalo na sa digital platform. No. Pero gaya po ng buong Pilipinas, talagang malungkot po na baka dumating sa punto na marami pong mawawalan ng trabaho sa panahon ng pandemya. Malungkot po talaga yan, pero malinaw po ang saligang batas kasi. No? Hindi naman ang Presidente yung po pwedeng mag-rewrite ng saligang batas. Hindi po pwedeng magnegosyo ang broadcast companies nang wala pong congressional franchise. So, sana po, tingnan po natin kung ano maging desisyon ng Kongreso, pero hindi po natin sila po pwedeng paghimasukan. Bagamat sigurado po ako na i-consider din ng mga congressmen at ng senador yung kapakanan ng mawawalan ng mga trabaho. Thank you. Trish, Yusek Roque, please. Mula po kay Sam Medanilla ng Business Mirror, nabanggit po nila kahapon na malapit na pong i-finalize ang negotiation between economic managers and Congress on the provisions of the Bayanihan 2 bill. Magkano po ang stimulus package under the said negotiation? Kailan po ang special session na pwedeng ipatawag ni President Rodrigo Duterte sa Congress to finalize the bill? Gaya ng sinabi ko po kanina, wala pa pong petsa, pero ang stimulus package po ay 140 billion. Mula pa rin po kay Sam, may desisyon na po ang IATF regarding sa pag-allow ng more foreigners to enter the country. If inallow na ito ng IATF, ano po ang build projects na magbe-benefit sa nasabing development? Ang desisyon po ay wag munang papasukin ang mga dayuhan. Bagamat bumuo po ng technical working group para tignan kung talagang merong urgency na papasukin, lalong-lalo na po yung mga dayuhan sa build. Pero wala pa pong desisyon. Ang desisyon po, I stand corrected, ay huwag papasukin muna ang kahit sinong mga dayuhan, maliban sa mga kasal po sa mga Pilipino. Huling katanungan po ni Sam Medanilla, may update na po kayo sa amount ng local and foreign cash donations na nakuha ng government for its COVID-19 response? Saan po ito gagamitin ng gobyerno? Binasa ko po kanina, no, dahil nga alam ko deliverable ko yan today. Binasa ko po yung mga recorded na donations na na-receive po ng DOH. Next question, please. Ang next question po ay kay Joseph Morong. Hi sir, good morning, good afternoon. Sir, short lang muna dun sa kay Sec Sonny, no? Dun sa pinalabas kasi na public address ni Presidente, hindi namin nakita yung response ni Presidente dun sa sinabi ni Sec Sonny. So what was the President's response when Sec Sonny said that we really need to open up NCR and Calabarzon as quickly as possible? Well, alam niyo po, very persuasive po si Secretary Dominguez. Kasi nga po, meron naman pamamaraan na mabigyan ng kabuhayan at the same time, labanan yung COVID. So, hindi naman ibig sabihin na palibasa bubuksan ng economy, matira matibay. Hindi po.
Basta lang sumunod tayo sa minimum health standards, palakasin pa natin yung ating T3 initiative, at mag-resort po tayo sa localized granular lockdown, mapapababa pa rin po natin ang COVID. So parang halos lahat naman na convince na dumating na pala tayo sa punto na meron namang pamamaraan na mabuksan ang ekonomiya without exposing us to further danger. No? So parang it's no longer an or situation, pwede naman palang end situation. Okay. Sir, I'm going to ask about the trip that you had yesterday. Yes. May mga nagtatanong na pwede na daw ba yun? Yung pagpunta from GCQ to MGCQ and leisure area. Yun muna, sir, and then I'll have a couple of questions regarding that. Ito po talaga ang problema ko. No? Nung bumalik po ako sa gobyerno, at talaga namang ang aking pinasok ng mga negosyo matapos ako magkasakit ay lahat po yan ay related sa agrikultura, pagkain po, baboy, prutas. So miski hindi pa po ako bumalik sa gobyerno, meron na po talaga akong pass sa aking sasakyan dahil ako yung mga panahon hindi pa ako nasa gobyerno, ako po mismo naglalako ng kung ano man dapat lakuhin dahil nga ECQ ng mga panahon na yon. No? So ako po ay APOR. Ang problema ko po, pinagbabawal talaga ng saligang batas itong mga negosyo. Pero paano ko naman mabibenta yung mga yan? Lockdown. So yan po yung totoong dahilan kung bakit ako nagpunta dyan sa Bataan. At ako po'y taga Bataan. So hindi po ako turista. Taal po akong taga Bataan. At nahihiya nga ako sa aking pinsan dyan na number 1 bukal. Hindi ko na siya natutulungan. First time ko pong pumunta, umuwi nung kahapon dahil first day of MGCQ dahil ako rin po'y natatakot. Nagbibigay lang po ako ng PPE dyan sa aming ospital sa Bataan pero hindi po talaga ako umuwi. No? So umuwi ako dahil kinakailangan tingnan ko yung nalulugi ko ng mga ventures. Super lugi po yan. Kaya when I say na naramdam ko yung hirap ng taong bayan dahil sa ECQ, ramdam ko po talaga. No? Pero at the same time, aminin ko po no, na first time kasi na first day ng MGCQ, tinanong ko kung bukas na sila. Sabi ko, why not? No? Dahil malapit naman po lahat yan dun sa aking pinuntahan. No? And everything on a days, in an afternoon. No? So, as far as my trip there is concerned, dati na po akong APOR dahil pagkain po ang aking naging negosyo at hanggang ngayon po, hindi ko pa nabebenta. Bagamat I think, yung sa constitutional prohibition naman po should not be construed in a way na magiging impossible to comply with. No? Hindi ko po mabitawan itong mga negosyong to dahil sarado nga po tayo. No? Sino bibili ng aking mga baboy? At ang problema nga, hindi mo naman matransport yung mga baboy na yan dahil stricto, dahil sa ASF. Yan po talaga yung pinasok ko. No? At so I am an APOR at ang pinuntahan ko po dahil nga po ako nagpunta doon dahil first time na MGCQ na sila. No? So, but even under GCQ, ang swimming naman po ay allowed because it is not a non-contact sport. At kung meron po akong nalabag sa social distancing, ang katabi ko naman po mga dolphins, no? Hindi naman po tao. No? So, wala po akong linabag na regulasyon. Bagamat I recognize po no, na meron siguro talagang mga iba dyan na na-offend doon sa nakita nilang mga larawan at para doon po sa mga na-offend ko, paumanhin po no, dahil tao lang po. Kung tatanungin niyo po mga miyembro ng Malacañang Press ko, yung trabaho ko po walang Sabado-Linggo. So kinakailangan po kung kinakailangan mag-break, isingit mo kung kailan mo masisingit. No? So again po to those whom I offended, my sincere apologies at hayaan nyo po, di na po mauulit yan dahil hopefully mag-MGCQ na rin po ang Metro Manila soon. Okay? Sir, okay, guidance. Because they're thinking na pwede na pala leisure because nakita nila na hindi po siya leisure. Elaboration. Oo, dahil ang first trip ko po doon, I am an APOR, yung aking mga yun nga po mga alaga ko na hindi ko madispatcha dahil sarado po ang ating ekonomiya, no? At ever since po, ako talaga naglalako niyang mga yan. No? Bago ako bumalik sa gobyerno, tinigil ko na po yung paglalako kasi wala na akong linalako, tinanggap ko na nalugi na yan. So sinusubukan ko pong madispatcha. So it was not a trip intended for leisure. It was a side trip kumbaga. And I really intended na mga 1 hour lang yan dahil alam ko limitadong oras. Kaya lang sinabi po nung may-ari ng beach na sila rin nagpapatakbo ng dolphin na encounter. So tinignan ko po kung ano yung dolphin encounter. Sir, last, hindi ba yan pareho, sir, nung kay General Sinas? Hindi po ako nag-party. Nag-isa po ako, ang kasama ko po, 4 na dolphins. Okay, sir.
Can I have Yes, one more? Secretary Anyo. Ay, nandito na pala si Secretary Anyo is on the line. So Malacañang Press Corps, if you have questions for Secretary Anyo, fresh from Cebu. Secretary Anyo, are you in the house? Tignan po natin. Yes, Connected na siya. magandang Yes, sir. araw, magandang tanghali sa Oo, ating lahat. kamusta po? Kadarating lang namin from Cebu City. Yes, Sec Anyo. Well, sabik na sabik po kami sa balita. Kamusta pong Cebu? Ano pong nakita ninyo? At ano pong aksyon na gagawin po natin? The floor is yours, Secretary Anyo. First of all, nagkaroon tayo ng dialogue with LGU, with the private sector, civil society organizations, even yung mga owners ng mga malalaking hospital doon, at mga constituents ng Cebu City at Cebu Province. Maganda naman yung naging resulta ng lakad natin doon. We foresee na magkakaroon ng remarkable changes sa Cebu City and Cebu Province after July 15. Sumusunod na rin yung mga kababayan natin doon sa pinag-uutos na ECQ. Of course, no, dinagdagan natin ang ating Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Binisita din natin yung ibang mga health centers and hospitals doon. Even yung Cebu International Airport na ngayon ay tumatanggap na rin ng mga returning OFW from other countries. At yung mga protocols naman ay naka-set up. So I can say na we are really going on the right direction, and hopefully by July 15 makagraduate ang Cebu City from ECQ. Okay. Salamat, Secretary Anyo. I hope you don't mind po, pero marami po silang tanong tungkol sa Cebu. So, babalik muna po tayo kay Yusek Roque for her questions. Tapos, members of the Malacañang Press Corps, please feel free to raise your questions about Cebu to Secretary Anyo. Marami pa po tayong oras. It's only 12:32. Yes, Yusek Roque. Secretary Roque, tanong mula kay Rose Novenario ng Hataw, ano po ang gagawin ng palasyo para matuldukan ang iskemang nanlaban sa PMP at panagutin ang mga responsable sa rob-out sa 4 na sundalo sa Sulu? Ano man ang maging taguri sa insidenteng ito, paano patataasin ng Commander-in-Chief ang moral ng mga sundalo? Magiging barometro ba para kay Pangulong Duterte ang nangyari para magdalawang isip na aprubahan ng anti-terror bill? Well, ang sasagot ko po dyan, unang-una, ito po ay iimbestigahan ng NBI. Ang presidente po mismo nagsabi na may personal na interest siya para malaman kung ano talagang nangyari dyan, dahil talagang ayaw niya na nangyayari ito sa mga magkakampi. At pangatlo, siya mismo po ay makikipag-usap doon sa mga pulis na involved dito sa patayan nito. Secretary Anyo, would you like to contribute to the question? Yes, una-una, inilagay na natin dinitay na natin itong mga suspects na policemen at nirelieve na rin natin yung chief ng Holo Station doon at sisiguraduhin natin na ang justice ay talagang igagawad natin but of course we will observe the due process. You know, my heart bleeds for our soldiers who were slain because I know these people personally. I've been a commander of that unit even when I was still in the military service, and they are really professional intelligence officers. Mayroon na tayong nakitang mga video, pictures, even yung mga statements ng mga eyewitnesses, at nakikita naman talaga doon na wala naman talagang shootout na naganap. No? Ito talaga ay isang shooting incident. But of course, I don't want to preclude the investigation. Kailangan i-observe natin yung due process. No? Makakaasa yung ating mga kababayan ng justice ang masusunod dito. At we will update the resulta ng mga ongoing investigations natin. NBI ang nakakonduct ng investigation. Nag-parallel investigation din ng CIDG. Okay, maraming salamat. Maricel Halili of TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, tungkol lang po doon sa statement natin on the prediction of UP. I understand you have a clear statement about it, but how can we say that we are winning our fight against COVID if number one,
we haven't maximized yet our testing capacity. And number two, although ang nakalagay po doon sa ating confirmed cases ay nasa more than 38,000 po yung ating COVID cases dito sa bansa, but then if we check the DOH website, yung possible or positive individuals umaabot ng 48,000. Although clarify naman ng DOH that these numbers kailangan pa rin i-validate kasi baka may duplication, still kailangan pa rin po siyang i-validate. So how can we say, sir, that we are winning the battle? Well, palagi ko pong sinasabi, tignan po natin yung critical care capacity natin. Yung pag-lockdown po natin, talagang hanggang wala pong bakuna, hanggang wala pong gamot dyan sa sakit na yan, hindi po tayo mananalo laban sa COVID-19. Ang ginawa lang po natin, mapabagal ang pagkalat hanggang dun sa punto na meron na tayong sapat na kakayahan na bigyan ng lunas ang mga magkakasakit, and we are there. Kaya nga po nasa 35% capacity pa lamang tayo sa critical care capacity natin. At bukod pa po ron, importante rin na hindi man natin mapabagal ng husto ang pagkalat ng sakit, yung mga namamatay naman po under 10 naman po, no? Kahapon nga po, apat lang ang namatay at sana po magpatuloy yan. At kung po pwede nga po sana, wala nang mamatay na tuluyan, no? So, at saka yung pangatlo po, yung yung case doubling rate, no? Dahil habang mas mabagal na kumakalat ang sakit, mas nagkakaroon po ng oportunidad na gamutin yung mga nagkakasakit na. And that is why I maintain na we are still winning the war against COVID-19, pero siyempre po, yung ultimate weapon na gagamitin natin, nasa kamay po ng taong bayan. Mask, washing hands, and good hygiene. Sir, follow-up lang po dun sa issue on Sulu. Aren't you concerned that the public trust doon sa Philippine National Police might be affected because of this incident? I understand ongoing pa po yung investigation, but this is not the first time it happened. Kasi meron na rin pong nangyaring incident sa Quezon City, yung kay Ragos, kay Winston Ragos, involving also PNP. Secretary Anyo is the boss of the PNP. Sir, would you care to answer the question? Yes. Well, ang question naman kasi dyan is, ano ba yung action na ginagawa natin na after the incident, no? Of course, dalawa yan, no? We are continuously instituting reform in the Philippine National Police, including upgrading their training, their capabilities, para maiwasan yung mga ganitong insidente. Now, come out like this, no? Ginagawa naman natin, sinisigurado natin na talagang lahat ng measures na ginagawa natin. For the Sulu incident, immediately, no, just 1 hour after the incident, I already ordered the disarming of the suspects, the suspected policemen, and putting them into the custody. Now, observing the due process, of course, kailangan matapos itong investigation. And the President himself, para sigurado na hindi maapektuhan yung relationship ng PNP and AFP, the President is going to talk to the commanders of the AFP and the PNP in the Western Command area, no? And I'll be joining the President also. And if he has time, he will also talk with the 9 suspect policemen. Ang sabi ko nga, ako mismo, I have an interest to ensure that justice shall prevail because I know these people and I've been part of the armed forces. And not only that, it is my duty also to make sure that the justice is served, not only because they are AAP people, but dapat sa buong entire country, sa public, we will exact accountability and they will answer ano man yung lalabas na investigation, and we will file appropriate charges to them after the investigation. Okay, Sir, next question. Follow-up lang doon po doon sa winning against battle doon sa COVID-19. Do you agree, sir, Secretary Anyo, that we are winning this battle against COVID-19 despite the rising of the COVID numbers, COVID cases? Yes, of course. No? Makita naman natin na we are able to manage, especially the number of deaths. No country can ever say it's already successful on the fight against COVID hanggang wala pang vaccine. Because this is always what you call a series of rolling lockdown
and what you call health and risk management. Because if you just look around, no, all over the world, nakita naman natin na the performance ng ating country is it is really doing good. Now, habang tumataas yung testing natin, siyempre, dadami yung numbers. But if you look at the positivity rate, no, we are now at about 6% positivity rate, probably hanggang 7. Our goal is to bring down the positivity rate up to 3% and even 1%. No? Like for example, South Korea, they're between 1 to 3%. That means that you are really winning. No? Habang kahit madami yung numero dyan na tinitest natin at hindi naman tumataas na yung relative to our population, yung positivity rate, and eventually also we are able to manage our severe and critical symptomatic patients. Kaya nga nakita natin yung iba't ibang measure of success. Now, if we compare our country, no, with other countries also, nakita natin, no, ang ating, we have about 7.4 infected person per 100,000 population. And look at US, there are about 368 persons per 368 per 1 million population. Yung sa atin is about 11 per 1 million population. For Brazil, it's 127. So makita mo yung difference, no? And we are able to manage nga itong mga severe and critical. Now, ang maganda sa nagawa natin, sa pagla-lockdown natin, we are able to buy time to increase our testing capacities, build isolation facilities, at saka yung mga healthcare capacities. So we are really very, very ready now to fight COVID more than ever. Thank you, sir. Okay. Well, thank you. We would like to welcome Secretary Galvez, also fresh from Cebu. Sec Galvez, would you like to have an opening statement? Ano po ang assessment niyo sa Cebu? At anong unang gagawin ng National Task Force as Chief Implementer? So, katulad ng naunang nasabi po ni Secretary Anyo, medyo gumaganda po ang analysis natin dun sa Cebu. Mas maganda ang organization nila at well-knitted yung Cebu City Operation Center. At marami po kaming, kanya-kanya po kaming ginawa na bisita. Si DOH Secretary, siya po bisita sa hospitals. At nagbigay rin po siya ng mga benefits doon po sa mga tatlo na doktor at nurses na naging positive po sa COVID at naging severe cases. So nagdala po mga tinatawag nating mga high moral, mga ating mga health workers, at saka po tingnan po natin ang support ng ating mga private sectors. And very happy sa Aboitiz, San Miguel Corporation at iba pa na yung kanila pong mga donations na at saka beverages para ating mga health workers, tumataas po ang level ng antas ng ating moral ng ating health workers. At the same time, yung 25 na kanula, yung para abort, yung tinatawag intubation, ay nagagamit po. 20 na po yung nagamit doon na pinadala po ng San Miguel Corporation. Sa ngayon po, maganda po yung sa airport, maganda mo pong balita na pagka once na po namin, target po namin ay makapag-accept ito before the end of the month na makapag-accept ng 4,000 OFW sa seafarers. Ito po ang gusto po namin ay look ng on passengers natin para mawala po ang distress ng ating mga OFWs abroad. So we are planning to either within this month ay pagkuha pa tayo ng mga 5,000 to 7,000 po na OFW daily using the NAIA terminal and also the Clark and also the Cebu Airport. Malaki po ang potential sa Cebu Airport tayong magkarga ng 4,000 passengers po dun sa airport. Maraming salamat. Okay, Yusek Roque. Thank you, Sec. Secretary Roque, yung tanong ni Rosa Licos, na tanong na po ni Joseph Morong. Ito na lang po tanong ni Francis sa Wakefield and Daily Tribune regarding pa rin po dun sa alleged
misencounter sa Sulu. May naganap na po bang pagpupulong with President Duterte at leadership ng PNP and AFP to help diffuse any tension? Is the President going to Mindanao this weekend to visit troops para daw po mapataas ang moral nila? Ano daw po ang guidance sa kanila? Secretary Anyo, would you like to respond? Yes, the President is going to the South to talk to our PNP and AAP commanders. Sabi ko nga, kung may time pa siya ay kausap din yung mga suspect. I cannot just disclose this because for security reason, but it is coming very, very soon. Well, Sec, isama niyo po ako dyan para meron po tayong mabilisang ulat doon sa pagpupulong na gagawin po na ating Presidente. Yes, Pia Gutierrez, not yet. Sino pang susunod? Yusek Roque. Okay. From Raquel Bayan ng Radyo Pilipinas, Agri Group po is asking the government for suspension muna ng pag-i-import ng agricultural products amid new swine flu in China. May we know the palace take on this, and ano-ano po ang measures being implemented now para sa ating mga ports and borders to ensure that the new strain of swine flu will not enter the country? Nagbigay na po ang anunsyo ng DA, bawal po ang pag-angkat ng produktong baboy galing po sa China. Tanong pa rin po mula kay Raquel Bayan, according to Pag-asa, for this month of July po, nasa 2 hanggang 4 ang expected na bagyong papasok sa bansa. How prepared are we for this and do we still have enough funds para po sa possible relief and rescue operations po since nakafocus po tayo ngayon sa COVID response? Well, matindi naman po ang preparasyon natin sa mga bagyo dahil sanay na po tayo sa pagdating ng season ng mga bagyo. No? Nag-issue na po ng Memo 54 ang ating NDRRMC na nagbibigay po ng further guidance sa ating mga LGUs sa kanilang mga preparasyon and adjustments sa kanilang mga trabaho dahil nga po sa COVID-19. Hindi po naman tayo mauubusan ng pera dahil ang ginawa nga pong strategiya ng ating Department of Finance ay nung napakataas po at hanggang ngayon po napakabuti na ating credit rating, nangutang na nga po tayo para meron tayong standby funds na pwedeng magamit sa mga aberya. So wala pa naman pong problema sa pagpopondo. Kung hindi sapat ang budget, malaki-laki na pong nautang natin, mahigit kumulang $5 billion ang inanunsyo natin. At nung sa pagpupulong nga po kay Presidente nung isang araw, nadagdagan pa po ng $500 million. So almost $6 billion na po ang nautang natin. Hinahanda po natin yan sa contingencies na pwedeng mangyari habang may COVID-19. Pia Gutierrez. Hi sir, good afternoon. Sir, reaction lang po dun sa sinabi ni Senator Antonio Trillanes regarding the Sulu encounter. This is for you and Secretary Anyo. Sabi po kasi ni Senator Trillanes, the murder of 4 army men by the PNP is the latest price we have to pay for tolerating the EJ case in the past 4 years. Make no mistake, Duterte's Nanlaban doctrine is the poison that destroyed the PNP as an institution. Hindi ko po alam kung anong sinasabi niya dahil hindi po natin kinukonsente ang patayan. Kaya nga po masinsinang investigasyon ang ginagawa natin dito sa naging pagpatay sa 4 na sundalo mula po sa hukbong sandatahan. Secretary Anyo, the question is also... Yes, I agree, no? EJK is not the policy of this government. And on the Sulu incident, sabi ko nga, we will exact justice and we will make sure that those responsible shall be accountable. Umasa kayo dyan. Ako mismo ang personal na nagpa-follow up ng kaso na to. Okay. Next question, Pia. Yes, sir. Sir, reaction naman po sinabi ni Phil Robertson ng Human Rights Watch. Sinabi niya na yung creation ng government of a panel investigate the drug war deaths ay isa lamang daw pong pakana ng administrasyon to shield country from international scrutiny. Wala pong katotohanan yan, no? Dahil alam nyo po, maski wala po yung interagency na yan, nasa manual po ng PNP pag meron namatay na talagang nag-iimbestiga po kung bakit nagkaroon ng patayan sa isang police operation. So lahat po ng kaso yan, 5,000 plus, naimbestigahan po yan isa-isa.
At ito naman pagbubuo po ng interagency, hindi naman po bago yan eh. Nung ako po'y una pang spokes, diyan po nagsimula yan. No? At nung mga panahon na yon, ang PNP chief ay iba pa. No? Sinimulan na nga po yung inventaryo at pagtitingin kung meron talagang paglabag sa batas na naganap dyan sa mga patayan na yan. At pinagpapatuloy po yan ng DOJ ngayon sa pamamagitan nitong interagency. Ang importante po ay ganito. No? Kung hindi po mapigilan ang patayan, kinakailangan imbestigahan, litisin, parusahan ang mga pumapatay at yan naman po ang pulisiya ng gobyerno. Wala po tayong bibigyan ng impunity dahil hindi na iwasan ang pagpatay. Kung talagang merong ebidensya for murder, sasampahan po yan ng murder. At nangyari naman po yan dun sa kaso ni Kian. Your last question, please. Last answer. Yes, sir. Sir, can you react on the statement of Cebu City Mayor Edgardo Labella na there are other reasons that might have led to the rise of COVID cases in the barangays, hindi lang yung pagiging matigas ng ulo ng mga Cebuano, like for example, having a dense population ng mga informal settlers, yung not so efficient testing capacity, and the intensified contact tracing. Are we also taking that into account, sir, dun sa increase ng cases sa Cebu City, sir? Secretary Galvez, as Chief Implementer, would you like to respond to the question? Nakikita po natin, ang isa sa nakita natin na mali sa implementation, unang-una, yung home quarantine na 1,900. Pagka po tayo nagkaroon ng home quarantine, hindi po natin ma-control o totally ma-isolate po yung tinatawag po natin na mga COVID cases. Pangalawa, ang naitala po ay medyo mahina po ang contact tracing at 30%. Meaning yung mga tamang mga na-infected ay talagang hindi po na nakukuha. At the same time, nagkakaroon po kasi ng psychological stigma. Ibig sabihin, yung isang tao na may contact, hindi na po na siya nagsasalita dahil ayaw niya po magkaroon ng COVID case pa kasi malakas po ang discrimination. So, psychological po yung isa sa mga nakikita natin dahilan. At nakikita rin po natin ang Cebu City ay parang ito na tinatawag na hub na talaga po lahat puntahan ng mga tao. At nakikita po rin natin na yung may mga area na tinatawag na barangay loose ay talagang densely populated, meaning hindi po tayo makapag-ano talaga ng social distancing at saka tinatawag nating mga minimum health care standards dahil po nakikita po natin na very vulnerable po ang mga informal po natin doon. Ang ibang po ay talagang yung titignan po natin, ang isang sitwasyon din po ay katulad po sa Manila, meron po tayo tinatawag na 46 level 3 hospitals. Sa Cebu po, nakita po natin, 4 lang po yung malaking civilian hospital doon at 7 lang po ang level 3 hospitals. Meaning ang Cebu po ay tinatawag lagi geographically challenge dahil kasi sa po siyang hub, center hub at puntahan po ng mga tao. Okay. Sir, follow-up lang po. Do you think that it's fair for the government to zoom in yun dun sa supposedly katigasan ng ulo ng mga Cebuano as the main reason kung bakit mataas yung kaso nila doon? Nakikita po natin, talaga pong malaki po yung dahilan kung pagka po talaga yung obedience ay hindi po ipano po yung tatawag nating exact ng quarantine control, malaki po ang magiging effect nito. Kasi ang po nang tawag natin yung effect ng CQ is to minimize yung tinatawag minimize yung transmission and contain yung spread. Pagka hindi po yun na-implement na mabuti, ay ang ating R0 o yung tinatawag nating rate of transmission ay hindi po bababa. At ang nakikita po natin pagka po talaga hindi po naging effective yung ECQ, ay talaga pong hindi po mapipigilan yung tatawag nating spread. At ang po natin, kaya po nagpapasalamat po ang karamihan dahil nandun po sa pagkakita nyo yung lockdown sa mga area at umikot po sa mga eskinita kagabi, nakita ko po talaga na sumusunod po ang po natin. Yung sinasabi po ni Presidente, parang po yun, parang Carino lang po yun sa mga Bisaya. Nakita po natin, sumusunod naman po sila. Ang po lang po natin ay talagang bigyan lang po natin ng tinatawag na yung information drive na dapat na yung fight na to ay hindi para sa mga health workers at sa akin. Ang fight nito ay para sa kanila. This is a people's battle against COVID. So ang po natin dapat talaga ipakita sa kanila na napakahalaga ng partisipasyon. Ang partisipasyon ng people's participation is very important against fight against COVID.
Yes, Ayun, thank you, salamat po. Pia. Yusek Roque, please. Secretary from Tina Mendez of Philippine Star regarding po dun sa projection ng COVID-19, UP researcher Professor Ranjit C. Rai said it has never been a game for their team and that there was no reason to be happy when the country has registered 10,000 cases in 2 weeks up to the end of June. Father Nicanor Austriaco, also of the UP Octa research team, said it was more important to look at the trend that figures from the government were showing rather than the target being hit because this is representative of the pandemic happening in the country. Ano daw po ang komento nyo? Well, nasagot ko na po yan, no? Yung aking nasabi nung nakaraan. Ito naman po ay konting pagdiriwang kasi nga po matapos nating himukin ng ating mga kababayan na gumawa ng hakbang para mapabagal ang kalat ng COVID, hindi nga po umabot dun sa projected figure ng UP, yung kaso ng bagong kaso ng mga COVID. Pasensya na po, no? Kasi habang wala talagang bakuna, habang wala pong gamot, talaga naman kapag yung whatever little victory we can have, ako po personal, nagagalak, no? Pero alam ko po, malaki pa rin ang problema at ultimately, kailangan talagang bakuna at sakit, no? Pero wag yun naman pong ipagkait dun sa mga taong gaya ko na hindi tayo umabot sa projected figure, pwede nang ikagalak yan. Hayaan nyo na po kami dahil sa ngayong pandemya, dapat naman meron kaming maasahan, dapat naman meron din dahilan para magdiwang ng konti. Doon lang po. From Virgil Lopez ng GMA News Online, the Supreme Court has dismissed the petition questioning the constitutionality of the Bayanihan to Heal as One Act due to the failure of the petition to show grave abuse of discretion on the part of the IATF and other government officials. May we get Palace's reaction to this? Nagagalak po kami at sinuportahan po ng Hudikatura itong sagot ng ehekutibo at ng Kongreso, no, laban po dito sa banta ng COVID-19. Maraming salamat po sa inyo. Wala pa rin po kay Virgil Lopez na DOH has identified several emerging hotspots of COVID-19 in Mindanao. Is this a cause of concern that this time? What government interventions are in place to prevent further spread of the virus in these areas? Secretary Galvez? Sa ngayon po, ang tinitingnan po natin aside from Cebu ay itong Region 8. Nakita po namin, wag na po kayo, ano po namin, maganda naman po ang ginagawa po ng ating mga governors at saka mayors po doon. At naikwento nga po kanina sa akin ni Governor Petilla na mataas po ang recovery po doon sa area ng Region 8 at same time record na kaso may mga umuwi po na hindi po natin makontrol. Ibig sabihin, meron pong sumasakay sa mga tinatawag nating mga sasakyan na hindi po na nakikita ng ating mga task groups on returning OFWs at saka yung LSI. So yung pagtaas po ng spike ng mga numbers nila is basically doon po sa locally stranded individuals, particularly those yung hindi mga recorded na kumagasano po ay sumasakay po sa mga logistics na barko at hindi po natin natitingnan. Kaya nga po ngayon ay pinawagan po natin ang ating Coast Guard para paigtingin po yung tinatawag nating Manila LSI na bumabalik po na hindi po nare-record po natin. Yes, the time is 12:59. We're running out of time. Melo Acuña, please. Thank you. Good afternoon, Secretary. Yes, good this afternoon is for po. Secretary Galvez. Sa aking interview kay Archbishop Jose Palma ng Cebu, nabanggit niya na naipahiram na ng Archdiocese of Cebu yung kanilang International Eucharistic Congress Convention Center which seats about 14,000 people. Kulang pa po ba itong pasilidad nito para sa quarantine ng ating mga kababayan sa Cebu? Secretary Galvez? Natin, kailangan po talaga na iakit pa sa level ng yung expansion ng mga quarantine facility. Kaya nga po ang ating Philippine Red Cross ay nagbigay na po na 14 tents at ang ating regional director ng ating DPWH may 11 sites sila na pinopropose para gawan po ng ating quarantine facility. Kailangan pong gawin po talaga ito para po yung mga tinatawag nating mga cases ay mailagay po natin sa isolation area. Kasi po yung strategy natin ng isolation, ito lang po ang magandang magagawa natin para at least ma-prevent po totally yung spread ng virus. So kailangan pa po na magkaroon po tayo ng mga quarantine facilities. At we really thank ating mga religious na nagbigay po sila na more or less 100
beds doon sa, po, sa isang ating quarantine facility. Opo. Saka iikot po ninyo, hindi po ba naman kayo nangangamba na magkaroon din kayo ng COVID-19 dahilan sa exposure? Yun po talaga pong dapat natin pong gawin kasi kami nga nila Secretary Anyo talagang very po kami sa aking team, dalawa na po ang tinamaan, aking tawag na Health Executive Assistant si at talaga pong ginagawa po namin na double protection kaya po nakita natin na marami tayong inom vitamins at saka yung immunity natin inaakyat po natin at the same time we're praying hard na sana hindi tayo tamaan. Opo. Para kay Secretary Anyo, yung pong pagsasanay para sa contact tracers, how far have you gone? Marami na po bang na-recruit ang DILG to do the job? Thank you. So ngayon ay meron tayo almost 4,000 teams na buo ng almost 50,000 na contact tracer at tuloy-tuloy ang training niyan. Almost mga 40% naman dyan ay na-train na natin. Kung ma-approvean yung yung bayanihan na part 2 natin, ay isa-designing natin dyan yung funding ng contact tracer na initially 50,000 talaga yung gusto nating mahal muna kagad. At ito ay di-distribute natin sa mga lugar na heavily affected at sa mga lugar na kokonti yung tinatawag nating health capacity para ma-foresight natin at ma-anticipate natin yung mga biglang pag-search dito kung sakali man. So, baka siguro in the coming weeks ay makapagsimula tayo ng pag-recruit ng mga bagong contact tracers. This is very, very important, no? Kapag kasi hindi magaling ang contact tracing natin para tayong bulag na nakikipaglaban. So ito yung unang-unang maghahanap bago natin may test. And may mga lugar naman din na magagaling talaga yung contact tracing natin, no? Like Baguio, dito sa Metro Manila magaling din. At sinishare natin yung mga experiences natin. Salamat po. Salamat po. We're down to our last 8 minutes. Yusek Roque. Question from Tuesday New of DCBB. Papayagan na po bukas sa Metro Manila ang 6,000 traditional jeepneys na roadworthy. Sino daw po ang nag-determine ng roadworthy ang mga jeep na ito at kailan na nagsagawa ng inspection para masertipikahan silang roadworthy? LTO at LTFRB dahil kung hindi po sila roadworthy, wala pong rehistro, no? Tanong mula kay Eileen Taliping na Abante Tonight, pwede po bang magtanggal ng mga kawani ng gobyerno ngayong panahon ng pandemic? Ang National Housing Authority o NHA po kasi nagtanggal ng mga kawani na COSP nitong Lunes, kaya hindi alam ng mga kawaning natanggal kung paano makasurvive lalo na ngayong may COVID crisis. Wala pong prohibisyon basta po sinusunod ang due process at meron pong basehan. Yung tanong po ni Vance Fernandez ay natanong na po ni Joyce Balancio. Tanong ni Julie Aurelio ng PDI, can we confirm that the palace will be asking Congress for a special session to tackle Bayanihan 2? Was this already communicated to Congress? And do we have a tentative time frame for this? Nasagot ko na po yan. Yes po, we will ask for a special session pero wala pa pong timeline. Yung second question po niya, nasagot nyo na about Ocean Adventure. Tanong po ni Mylene Alfonso ng Bulgar, ano po ang reaksyon nyo sa nakinontra ni Senator Nancy Binay ang sinabi nyo na panalo na tayo against COVID-19? Masyadong maaga pa raw para sabihin ito. The mere fact na we're still under general community quarantine, meaning none are not winning the battle daw po. Well, na-explain na po namin yan pag sinabi nating nananalo po tayo dahil nahanda po natin ang ating health system para magbigay lunas sa mga magkakasakit. Bagamat tama po kayo, hindi talaga tayo mananalo habang walang bakuna, habang walang gamot dito sa sakit na ito. Question pa rin po kay Mylene, nagbabala po ang isang senador na posibleng maging malaking epekto sa mga kandidato ni Pangulong Rodrigo Duterte sa 2022 presidential elections kung di mabibigyan ng solusyon ang problema sa mataas sa singil ng kuryente at tubig sa panahong patuloy ang pananalasa. Opo, meron pong show cause order na in-issue ang ERC tungkol dito. Aantayin po natin ang sagot ng Meralco at ng ERC. Kukumpirma rin ko po na
nakipag-ugnayan din tayo sa Meralco at nangako po sila na wala naman pong putulan ng kuryente hanggang buwan ng Agosto, no? Habang pinaplansya nga po ng ERC kung bakit naging mataas ang singil ng Meralco, no? So antayin lang po natin ang aksyon ng regulatory agency which is the ERC. From Lanes Capanti ng GMA News Nawala Online. na. Nawala. Okay. Secretary Anyo, Secretary Galvez, your last words please. Maraming salamat, Secretary Roque. Sa ating mga kababayan, napakasimple lang talaga ang pwede natin gawin para makatulong tayo sa paglaban sa COVID. Bawat isa ay isang tinatawag natin frontliner. No? Magsimula ang laban sa individual ng mga kababayan natin. Kailangan lang naman talaga sundin natin yung tinatawag natin health standards. Wear the mask, observe physical distancing, and wash your hands. No? Wow, for short, napakasimple lang, malaking tulong na yan. Now, for the national government and the local government, makakaasa kayo will do everything in order to win this fight against COVID-19. So together, we will win and we heal as one. Thank you. Thank you, Secretary Anyo. Secretary Galvez, please. Yun rin po at talaga po ang battle po nito ay para talaga sa ating mga kababayan. At nakikita po natin nag-i-improve ang Cebu because of the cooperation of the public and the LGUs. Yung fight po nito, yung gagawa po namin na National Action Plan na Part 2 or yung Phase 2, ang ano po namin is saving lives and mitigating impacts as one towards economic and social recovery. So yung mga ano po natin, ay babalance po, rebalance po natin ang ating health procedures at ating economy. So makakasa po kayo, national government po ay talagang puspusan po na bigay na serbisyo sa inyo, lalo na dito na nagkakaroon tayo ng susunod na mga pangamba sa mga susunod na mga typhoons na area. Ito po ang ano po natin na talagang tayo po ay makapagbigay ng serbisyo sa ating mga kasamahan laban sa COVID-19. Maraming salamat po. Well, maraming salamat Secretary Galvez, Secretary Anyo, Yusek Roque sa mga kasama natin sa Malacañang Press Corps. Natapos na naman po ang isang press briefing natin. At ang mensahe ko po ay para sa ating mga kababayan sa Cebu. Magbantay gihapon ta, dili sa ato magpakumpiyansa, musunod ta sa minimum health standards, suot ng mask, hinaw sa kamot, pagkikdistansya. Mga kaibigan, talagang matindi po ang kalaban natin ng COVID-19. Meron naman po tayong mga sandata, gamitin natin yan. Magkapit-bisig, and together, we will heal as one. Sa ngalan po na ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ako po ang inyong Spokesperson Roque, nagsasabing, keep safe, Philippines.